Mga kainday, kain na po tayo. Ang ating kanin ngayon ay may kulay. Saparan po yan. At ang ulam ay, yan, chicken sa luna. Walang katapusang chicken sa luna, mga kainday. Tapos, meron kaming sweet dito. Ano yan, bitcho-bitcho. Oh, kakain ni Princess. Tapos, ayan, sweet. Ayan, kinakain na ni Yaya Bel. Masarap yan. Oh, yan yung kanin namin. Tapos, syempre, merong juice dito. Oh. Tapos, ang kainay Princess naman ay Coca-Cola. Kain tayo. Ayan, kain na po. Kain na tayo. Busog tayo dyan, ha? Kain! Kain, kain! Yan, kamay-kamay lang. Hindi, niya yung sweet. Mahirap niya yung Coca-Cola.